John! Records kong kaya. Alam po na ka, baby? And Isang bat. This kong kaya. do you recommend? Ito yung style si mga Jason. Go Katerina! Go Katerina! Katerina, Misiyosa! Misiyosa! Si King, nasuporta si King! Okay, let's go. Sorry. Let's go. King, chairman sa King! Style. Nice, yan! Freestyle like this! Wow! Okay. Jason goes first. Go! Yo, kainin sa kampang ni Uji Crack ni kay Juan kinang lang na magbugnaw. Ice cream, utog daw. Abi ko flip cup ni boy tinga abay apnoy. To agi ka nga paloy. Subong ka tempo lain kasi mga lyrics na ako di pagwa. Puro puno, hindi tunga, hindi litik, puro bunga ang mga ulos ng tanga. Ang tipo nga bisa wala na bakagin lang kusan pero ibuutok, guba. Wala mo naging kahagunos ko gulpi ka pa nagpatunga. Subong do idok nga ma-reform ka sa imo nga pagtabok, ikaw ang mapusa. Ang ikadto na di basta sabay lang sa uso, magukod lang sa gimmick. Ang sa hip-hop, kinabubo ko ang masarakan, pero di sa tanan niya, adlaw ang kape mo, puro tanan. Yung sa akin ang langyaw ng udod sa balatsagon, hindi puro malitik. Dapat diretso mag-prank ka sa hampang, hindi puro palangtik. Kay bugal tangay padayaw ang hip-hop, pero hindi sa puro inatik. Ganda respeto sa mga Southside kids sa kadahimo sa underground ng angas, ginabutang nila sa lugar. Ako na ang ginatawag doy nga ang isog mo, ibutang ko sa lugar. Pero sa mga karibos mo, wala akong kalutar. Kaya mga adik nyo, wala akong lumahar. Ako na gano'n yung subong daw, dawa, wala ka pala sa katunay ng mga peke. Do parehos lang ang kuya mo nag-ibibig sa tubang mo, abi mo kung seryoso na. Kasi wala ka ng kabalo, pati luha. Subong mo din China na. Kaya kadamo na din sa mga pa-hip-hop na mga dalag ko, ulo, mga hangidon. Ako na yung mga hindala kong kabala para nagsabong yung mga ulo, pasumawon. Halo ka sa mga tinagwak ko mapagwakot, hindi ko pagulata, kasulayon. Aglawan na lang ako ng mga itira mo sa upakadlaw para sa mga bata pa yaon. Tandaan mo nagtungtong na din para ipakita sa ilang mga ilugo, ibuga, magipagwakot. Subong nga gabi, mabuksan ang puwerta sa mga rapper na may potensyal. Ari ko din para hugdo ng puwerta na sa ulo niya ng tulukal. Ganyan sulat man o freestyle tao, gabilog mo nga tropa kay mataksan na itali puwersa. Time. Time, okay. Round one. Ray John, go! Iyo. Subong mo ka, ikaw may inulso sa subong mo diniot. Kapag nga inay nga microphone na ginulso ka, agi kaptan mo pa na kay subong, imo ni tundod ka kagaron, imo ni nga pamos bukod. Yo, Kaya na, Sem. kalaway mo sa nga akong mamadyagan. Kalaway sa pamadyag ko. Kung ano kalaway sa pamadyag ko, mas laway pa ang itsura mo. Yo, JC, pilingero. Makapost ka sa video mo sa Facebook, piling mo daw si Sino. Upload dito, upload direct. Pabalo-balo, ano ka pre? KSP. Iyaw. Balaan ko kang balaan nila, kung din mo gitilog ang imo nga tunog ang imo. Hindi ka ngayon. Ano ka, kawayan? May hindi lang maglaing bot mo. Kubrahan na ka. Dire sa Simboryo, bansagan na ka sa pag-o nga pangalan. Dito sa Maynila siya si Kawayan, dire sa Iloilo, ikaw si Lipak. Nalipak, hindi ka man pwede tawagon nga puso. Hindi ka man mabasko. Kung patinto ko ang patsura mo, do patay nga nagadisko. Ano ang bal mo kagina? Agina, paloy pa. Mapabalo-balo kagin nga mangok ha. Yo, JC, Lasima. Wow, do piyo pa. Ang pangalan nga ginilog mo malang na dito sa may tigulang sa Kalumpang, ginatawag namon nga Lula Sima. Kung sa Facebook mo, pakatong ka sa Jack Daniels nga ilimyon, do piyo ka, do piling mo, do sito nga manggaranon, tabuan 8 nga ilimnon. Upod ka pala sa amon, dalon ta ka to, pino ta ka sa Don Perignon, tayong Noy Bimel, Kinyuntos nga ilimnon. Eyo, butang mo ba, mo nga mo sa ulo mo, kapatid ka, kapatid mo ibanak mo sa amon. Yo, para ang balon mo, ako subong itikon, ako si Incredible Hulk. Yo, JC, pawala ka pa da, panungdon ko pa da ko na naibalos mo sa akon. May are, subong ikaw akong tirahon.
May bawo ko din na subungon, pwede ka nila patyon. Iyo, time. Time. Jason, round 2. Go. Mga banat mo wala gid kusog. Iampak ko sa kumpit lang, iampak ko si mo pusog. Wala ka pulos na mga nawakan mo, Incredible Hulk. Tama si mo ka, tikalan. Ikaw si Incredible Hulk, ako si Spider-Man. Ang mga itira mo sa akin, sigurado hindi na magdulog, hindi na magtapik. Doon nagdubla ka lang sa langit, kaya sigurado nga si mo man jakot mabalik. Ang mga yun ako si mo pasensya ko ng imo nga uyab ako niya nalapot. Kaya bisan ano, kung baka makabuot ko ng uyab mo, mapag-cross ganyan kapag kami katot. Hindi ko din kalot, bukangin, bukangin balot. Kapag kanto tadi, lupato ka nga napasok, kasi imo ka pagpatuga-tuga at pasaga-saga, patsagon mo mga banat mo nga gabaga-baga. Di pa rin kami nagre sa pagpakot-bakot, 1 to 10 na lang ako, 12 ya. Eh do si Pio, do si Gago pa. Wala ako na pamuyayaw, pero yun di punta ka. Damak pa. Kinagla mo na magamit habol para tiluan ni Bukod Sinsya. At least ako ka prangka nga damo ko sala. Tawgon mo ko kriminal, kaging patay ko ako tuya. Kini mas payo pa balik ka na dito sa imo sanctuary, kay mas dirty ka pa kay hari. Hindi ka man mapulit nga balik ang baldado, pero sobra pa ang tagtan mo sa ginambush nga soldado. Wala ka na may mahimo bisan ano ka pa ka-armado. Hinulsulan mo kung nga agit na insulod mo ang hambang ko do, parehos lang ang ipitik mo, ang itlog mo. Hindi ko makapuna kapintas, gani ka at nakalagyan pa kato sa dead-end mo. Gangsta rape mo, gangsta kill, parehos lang buho, taktukan mo. Gani ikaw ako papili o kung paano takapinison, 6 organs. Kaya ganda pa ka tsansa nga tapusan yung plano, gani set your plans. Jakol ka ng adlaw-adlaw, basta mataasan mo pang level ko. Nice one. Isa pa, pre. Isa pa, isa na lang. Isa pa. Tusik pa, tusik pa. Isa na lang, isa na lang. Okay. Go. Iyo, kabalo pa kayo, kagitma, namako, kagitma. Si Incredible Hulk, ikontra mo kay Spider-Man, hindi, usak ka man. Iyo, JC, ang imo nga sikritos ang gamay ka, ibulgar ko sa iya. Ang bata ka pa, natagdaga nga sang langka. Kita nyo ang ebidensya, rasiya nga guya, nagurma ang langka. O pwede naman ang balon nga naulugang nga sang dagong. Kaya mo nang guya mo sa mga dagong sa bitog-bitog. Pero men, ang balon ka ka. Hindi ka na pwede maging endorser sa Angelina. Ba mo nga mo kuho, imo nga guya. Oras na para magamit ka sa sikreto sa mga gwapo. Magamit ka na sa master. Inosnos mo sa guya mo para madulang ang imo nga punggod. At para pwede nga natawagon ng Mr. Good. Hindi nga Mr. Boy Punggod. Ang bal mo, gabi ka magtira. Sige yung pakita, di mo nga buga. Mawala ka ba da? Iyo, wala na ako kapala sa subong at gabi ka pa ako ng balon. Pero tapuson ko niya, tagulisin mo ang mikropono. Oh, natapuli sa balay niyo. Time. Last round. Jason, go. Raya ko nga, akot ko nung tsura, dapo bitog-bitog. Uy, tubang di. Kaya ang korte sa kuya mo do itlog. Isa pa. Ang mga banat mo, wala dire, wala dito. Do, puging ka, pero wala ka man sa punto. Ano man mga problema mo, di sabot subong ipa-blatter to. Hindi mo na kinang lanok doon, si Dora kag si Kunan, kay subong makita mo, di kinapangita mo. Kaya dapat si mo pulpugot kag bugbugot, imo truko, imo kaldugot, imo batasan, imo na nga baguhon, kay hindi ka bulkan, yan hindi mo kami pagtayugot. Freestyler ka na lang ka din, tanawa ba lang, ang imo nga bayo, stripe pa pre, tsura mo do sibra pre. Ano pa nang inside shirt mo, color ito? Bagay sa tsura mo, do si Megatron. Ano ba magtindog ka daw si sino nanganing sa Cartoon Networks na
Flintstone. Buka pa sa bato kay kagamit ko stones. Gago mo pero tulo ka sa ako man siya kumakasaran. Mabato ka sa ako matumpila ka. Pero joke lang. Sports na ni men. Tanawa ka ba? Yung pag sports game ba men? Baseball. Ako niya. Naka-jacket. Tanawa yung tsura. Yaw ka pati baho. Yaw ka anghit. Nice Yung one. kristalan na ako ginabuya. Hindi kong gaguyo. Isa na sa magaga, mabato, kundi sibong, di ko yung abuya. Kapag tirahon mo, naitong mo, sulit-sulit mo lang ang abuya. Gago ulit sa una, ang kulor ko wala ko naging kahuya. Tama na, kasi mahibik ka pa. Five. Bala ka mo dyan. Okay, last round. Why not? Ray John, go. Ayaw. Subong agape, patay ubon ko de. Tirahon ta ka. Dopong linga sa ugo ka. Ikaw na ulo mo, kung ano ginambang ko. Ay mamangot ka. Ginambangan ko lang ang tinaga nga daw ni Pong mga gusaw. Gani ko gay ka kadayaw. Sige, freestyle. Alin ka ginaya ka freestyle, magito wala ko gagamit sa written. Pero ikaw, ang tsura mo doon si Master Dunden, huwag kagi-graduate sa kindergarten. Ano yung nangirit mo? Tsura mo daw ikit. Si Mion ka dito na mo, di ba? Uy, sa ka rito, di ba? Uy, sa ka Diba? rito. Type. Ayan, napisip ko sa nga, di gago yan. Okay, time. Go to the judges. Judge number 1, Raj. Bato to, rinig lagi na. Yan, so, Bart, ma'am, bago inapan mo, nadausap eh. Okay, kasi lang may... Ray John. Sa ilang, masalutugin sa duwa. Pero, liputon ta lang, round 1. Mabalalong gidya nga ang sipa. Pareho lang tayo ang contact gidya ang approach. Pero ang sipa, galapaw gidya sa round 1. Then sa round 2, para sa akon, tayo dito ang nabutong upang kay pareho lang like. Ang namialam ko sa iya kay like 4 verses at mga rhyme scheme nga like kada line may punch. So bali ang ano ko lang ang problema dito ang lawik lang ang imo na buya pero isa lang sumbat dapat to ang ano ko gina ng payo ko sa mga gabaton like dapat kada line ka punch to gid. Pwede ka palaba sang linya pero dapat ang consistency kagang like ang overall performance sa babaw gid nga do kanon gid sa bilog na do mo gina dapat ang tawag una dungan gid dapat so round 2 tayo tas 3 sa iya gid ang mas grabe rin so I go for pero props ka Dr. Saludo. Okay. 1 for Jason. Ay, 5-0. Second judge, Guns. Amit ang ball. Yaw na. Ang shots na luwat para sa middle four line, Public, Big D, WSI, Lasiba, sa Esmeta Unit. 2-3, ang dinubers na liwan. Para sa ako, pareho na sila na ako style ko na style on the spot. Dala na lang pala, ang kalidad sa isa ka, MC Kuno. Tulon ni si Mion. Kada round. Tulon sa Sa ako, para sa Tulon sa si Mion. kay JC. Ugay naman niya ka-judge niya. Ang ito ginambagi na ni Ryan Roger nga dapat huwi na kasi ang tinaga dapat blows after blows punch after punch atag ko kay JC masasag ko kay araw 2 atag ko gabang kay JC Mabulan ka. kaya din tayo na hindi ka makapagusto kasi balik-balik Lupad na ako ng puti. pag sa round 1 oras na yun kay JC so ulit mga bars mga although na freestyle na on the spot all 3 rounds JC Tata ka pa muna ka na.
for Jason. No votes still for Rayjon. Third judge, Gab. And last judge is Y2K. Gab ang siya na. Siyempre, itataman niya nag-lockout sa round 2. Pero nakaano niya ako siya nga bistan. Wako takdag niya nga. Round 1 siya. Round 2 siya. But round 3 siya. Ganyan gapon. Jason, shout out. Keep moving forward. Peace. Okay, 3 for Jason. 0 still. Last judge, Y2K. Makita naman ang bali kay Jason eh. Ikot-ikot kaya sa tereng nga sa'yo. Sa tereng ka, nung magsaga, dipitsahan niya man ang iya, pagi sa freestyle lang. Pero sa pinaka-round niya, ang atake ko ni Jason, do hindi, dito naman, sa tereng nga sa'yo. Ako na 1, 2, 3 kay Jason. Okay, there you have it. All votes goes to Jason. And next battle,